Sa kudayon nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Marla nga napauluan, basol nga ayat. Dear Manong Nemi, narubwat ako ni Rodel nga asawak Manong Nemi mapansumrek iti opisina. Oh, awan ko rin na. Awan nalipata mo. Sige, nakarotan. Awan nalipata mo. Awan matemo kon. Nalabayagan nga nalipatan. Tiyan na. Kiss. Goodbye kiss. Dulamin. Uy, nagbalbalit sweetheart ko na. Sakto nga rin. Kiss ka nga. Ingat ah. Kasta Manong Nemi iti kinadungok iti asawak nga ni Rodel. Wen, manipod iti nagdan na kami, intugot na kon iti lugar da. Kalpasan nga nagkalaysa kami iti lugar mi. Kat dito'y Manong Nemi impas nga ko, ti umuna nga anak mi, may samot palagi di ni June Manong Nemi. Kat no kasta mapapanaw kon ti asawak nga mapan opisina, ubra ko na kita, kay ayam ni June, tasampay lang agbasa, di ka warawara anak ko di ka paan anawa, wan. Inang, sige, agdalusak. Nagpagayam inawan di kitinanganan tayo. Agdalusak pa lang muna dito kusina. Alpasan na, agdalusak dito sala, sa kwarto. Ay, hindi ta pagayam sango ti balay, lawlaw ti balay. Ay, apo. At anangarod, timo nang inasakasok, apamang nakariingak, nagluto ang aktibang bigat, sakuin sa gana, nagiti masapsapol ti asawak, mapanagdigos, no anaskin nga ludludak kita ayaban na taludludak di buok na ay bukot na diyan sa kundi sa gana amin masapsapol na sa atom to mangan kami agrobwat mapanito bisina no naduma Manong Nemi kat kaslam aduon iti trabaho kaya kanam nam ayak mat hamad nga naloko ni John. No kasta nga makalaba ako ni timureng mi Manong Nemi ti aldaw sakba ti pangaldaw o met no kan ubra. Ti ubra kakit ay bakti anak ko makikaruba kami. Kaya kanayon kami nga adda makikaruba Manong Nemi karuba mi nga balay. Nana, kumusta kayo? Ay kastoy lang. Nalpas mo siguro na di kita trabaho di tabalayo so nga imalatiw ka man una na ta. At damat cellphone ko ang jakla bisyo dati mangkut-kuting-ting na cellphone no agtit-tit kita no siya nag-message no agring so batak lang no siya tumawag o mat sa bali nga tumawag no sa agad asawa kaya hindi kita kumpadre kata kumadre ni kumusta ka na nasaya ata napamat nagbasa da kita apukok da kita mat agasawa manugang ko kanti anak ko napadamot nagtrabaho agtrabaho da kayam nga duha. Sagba sa amin na nagitalong anak da nga po kuyo. So nga mabati ak maduntoy agmemesa. Alakit kumusta mat tibihagyo ken ni Rodel. Nasihat man na. Uray no saan kang gapapa. Awam pati na puutak pa nagapami. Tano adda saan na kayat. Dadi ibaga na lang. Ang kanumat ululitan anang arad ba di sa mo akayat kang kuana. At dagiti gundaway nga malado nga gawid. Nga madamat rason na. Ay, naragsak ka kadimot lang ti na ti asawam. Kuna na. Api ko nga sana ka naragsak. Samot ka naluko na ito anak ko. Katawang nga problema yo Kada kayo na nada problema yo? Awan, no problema. No, may kunada nga amin nga tao, tamat problema na. Ti problema, solusyon ng nga dagos, sulbaram nga dagos, at kung saan nga dumakila problema. At naman digiti kong daway ang agapa digiti agasawa, ay gagangin lang nga apa. Diyak ba't pa nakita nga dinangran, ti manugang ko ti anak ko. Kasta? Kaya diyak pa nakita nga binaod na digiti ubing. Singpad naman. Imbag ka na kayo, tanong bakasyon ka, nagkukuyog kayo amin. Gawin. Domingo, mapanggang makimisa, kukuyog ka amin. No saan, agpaspasya di tamol,
na naruna kanya kakitawa. Masabol nga pasyarik na ginisang ko pa na pasyar. Baka jak to mapasyarin kanay manay na yun ang titawan. Kada kayo, kasla jak pa nakita nga nagkukuyog kayo nga talo nga napang kumamat nagpaspasyar. Kanayon kalat rito unig ti balayo. Idi hinana, kasta. Ngam kadagituyin, kasla ada nagbalbaliwan ng ti asawa. Nagbalbaliwan na nga niya. Apay, ada ka di pa nagatap mo nga ada mading aramiden ti asawam. Anya ti pakadlawan nyo nana nga ada mading aramid ti asawa. E di siya ada pala asawa na agad. Madlaw mulot ta kadag iti irot ti arakop na. Madlaw mulot ta sila mapilpilit nga mga gagkeng ka. Kastamat ti madlaw ko ti asawak nana. Timat adda ti panunot ko, gabo siguro ta nabayag kami nga agasawa. Ta mako na nga nabayagan no 5, 6 na taon. Amo Marla, no agtalineed ti ayat, itirik na ken puso ti maysa nga tao nga ipaay na, iti ayayatan na. Awan ti pagbaliwan, dagiti irot, dungula ilo, kina samit. Ngem no, adda pa nagbaliw, tirik na, agbaliw mit iti aramin. Adda ka din pa nagatap mo kay ni Rodel. Diyak kayat pulos ta agatap nana. Diyak kayat agatap. Diyak kayat tagduwa-duwa. Diyak kayat iti amang ano, agbaling nga maling akala. Sa nga baybayak lang. Hamo nga mabaling nga baybayan. Tapno, tama nga no dumakdakkel deta. Sila, tigo na mga aglamiisan, ti panagayat ni Rodel Kenka. Sa mga baybayan, tapno di ad-adda. No aglamiis, sinjam, pabaraan. Kasta materramidek. Iyad-addak timang dungdungo keng kuhana. Nulapsak tagsoo. Halos subwak. Wano siyak timang galgal ti inapoy nga tilmunan na. Kasta't arig na. No kasan kinadungok ini inyad-addak. Tapno sa iti kastakit agtalinaed ti bara ti ayat na. Angem. Ngem. Kaskas ti matlata. Amo Marla ka sa pulan nga agatap ka tapno adda pang rubkam nga agimbistigar. No damadlaw mo nga mading arami din ti asawam. Masapol nga agimbistigar ka. Agsaludsud ka. Siyempre, di nang tumit aminin. Tasinot laglag nga lalaki nga mga amin no ibabdawangin no da babae na awang ko na na. Dahil ti may nga paglintigan ti lalaki. Huwag umamin. Ura nga tanong at ebidensyan ka, hanan tupil aminin. Diyak kaya't nga mapasamak. Nasaktan ng tasawak. Diyak kaya't nga maduktalan. Nga da sa bali nga babae, itibiyag na. Numampek parparik na kanyang nana. Nga dumteng to ti gundahoy nga mapaniknikak ti amin. Kad masaktanak to. Agsagabak to. Mapukaw tumatin ti ayat. Ken panagtalit ko ken kuana. Diyak kahit nga mapukaw ti amat anak ko. Numabalin. Kahit oras sa mua kayat no mapasamak. No iso tinaikari nga mapasamak. Kalintagam iti agimbistigar. Kahit no adaman kinagpaisuna. Karabagam ti mangigawid iti asawam. Kapot siya katiligal nga asawa na. Sa mong itulok nga agawin ti sabali. Malaksid, no ad-addan nga patpateg ni Rodel, jay water woman now, nga mitis ka. Ba nagasang ko maawat, no gastaman ti mapasama. Sa bagay na umanayan ni John,
Ngayon tinagsak ko. Ore man mapukaw ko kas pagarikan ni Rodel. Diyak laki di mapukaw ti anak ko. Ididumteng ti asawak manong nemi inyawat ko nga dagos ti pagsukatan na inikat ko ti sapatos na sa ko inted ti tsinelas na. Minasayak pa manong nemi. Anak kahit mong itasar ko, uminom ka? Di pagtid mo nga whiskey? Anak kahit mong lutwa ka, pulutan. Ano ta? Mapagulat na alarin no kahit ko tuminom. Ang madamdam nga ron mga anteton. Linutok na paboritom. Okay. Dado na sweldo. Thank you. Inak to, income to shopping may bigat. Iti anak ta. Sumurot ka. Ako ang opisina na bigat. Gabot na Sabado, di ba? Agkukuyog tamamat. Nabayagin mo saan agkukuyog. At doon pa pa nami kanibobot. Ito na bigat. Dua kayo lang? Sa mga balingin tugod na kami kini John. Dahil tulad hanggang duha ti mga nagpasyar. At danas ka na papanami kinibobot. Sige. Dakap no karot ito no, bigat nagpasyar. Pamaramig shopping, grocery, magkitsanda. Malakasay na. At nagkasay na ba si Dada? At naggastosa. Sa nga balay, makagrocery lagi din. Pagkakatang kaligtanas kang gatang kasapulan tayo within 2 weeks, pinakto yung deposito na kita sobrana. Huwag kaya, John account na madlanay na? Siyak lang na yanagan. Sige. Tamang ko pa nakpagtibukod ko. Ana? Abi saan tangag, John? Mango pa nagtulad ng dibukod ko. Rodel, ada man madlaw ka. Ano ba't madlaw mo? Islam, lumamlamis ka kaniya. Lumamlamis, mabanugak lang. Samay sa nabayagtan. Anya ti kahit mo mapasamak, no kasanod barati ayan ayat, di damo kasta, agnanayo na kasta. Saan ka din rumbing kasta? Mabanog na tao. Mabanog ka. Sa kabay maumang kanya. Uno, diyak magbaybayan di bagikit. Uno, losyanga ka din para keng ka. Kakananong panlatangan ng dikos. Mabaling ka din nga saan ta pagsalitaan na ita, Marla? Gabgabok di trabaho na banugak. Sige. Sorry, Nabanang iti kusina, manunemi, sinubyanak ti cellphone ko, ti unig ti silad. Panggap ko nga tawagan, manunemi ni pareng mubot. Pindahil ko ta number na. Ay, Diyos ko, pumagkayang load ko. Diyak tumat ngamin mahilig nga makitaw-tawag, makitetext. Kada tiga po na no ape nga malipata ka lutan sa cellphone. Kaya di nga rabi manunemi padlaw kung mailiwak kang kuwana. Ngayon kaslawan ang yaman na manong. Ti panang kawil ko keng kuwana. Ti panang arakob ko keng kuwana. Nakalikod. Kahit ko mga sumango. Agun-urok ba't na naman? Kabigat na naman nung nemi na sapak na napan nagpalud. Ngayon nasapa man ka rin mo Arizona. Papananda ka takin ni Bubot. Tinawagak ni Bubot. Kumpadre, good morning. Ay, good morning. Sige, Marla. Kapampanaw ni Rodel.
Umay nagasen? Ada ka nung papanan nyo kahit? Oo, matagtultulagan mi, mare. Kahit ko kumangarod nga ako, kukuyop kaming mapanag-grocery, agba managpasyar, tanambayagan nga sanga na pasamang testa. At pa namin kini bobutin tubigat ko na, no? Hindi kalman, di pa nang ibagana. Awan, ti ambong pa nami eh. Dakam kinibagat ko akin, dagiti anak mi, nga duwa. At dakam iti adapapanan na. Hinggang magmol. Sige nga rin. O may kamtumit. Yung duwa kam laki ni June. Baka kikita ito. No, saan nga da kayo tagkuyog kinibubod? Ay kini Rodel. Sino nga't kakuyog na? At sa bali pa ilang kakaopisidaan yung balikas la barkada na? Awan ti mo kareta, mare. Anat madmadlaw mo king kuha na, pare. Madmadlaw nga niya. Sa bagay, siguro kat awan ti maure kong mamuan kang ka. Sige nga Roden, pare. Sorry, ti ba nakadisturbo? Okay lang. Okay lang. Manong nemi at dalaki di amo ni bubut nga mading aramid ti asawak. Ngam pa-check manong nemi nga saan nga gipulong. Tadada siguro nga kanunungan na ni Rodel nga mitisya. Pimanakpay. Piman kami pa'y nga gina. Diyak kaya taghatap kunak. Diyak kaya tagduwa-duwa. Kunak nga, diyak mo't nga baliklikan ti di aghatap, tagduwa-duwa. Gamata, may basar mo't lang ti aramid ti asawak. Diyos ko. Hanyo ko may tulog. Ngawarakrak ti pamilya mi. Silawan nyo ko matipanunod ti asawak. No adda mading araramidan na. Sabay ko ma. Tadi na aramidin ng tuloy ti mading aramid na. Kinun ko nak ng karkararag manong na yun. Tuwakab lang arot kinitsyon, tinapan nag-grocery, nagpasyal, tapan nagkitsenda, manong nemi, kalpasan na, sakbay ti pangal daw, nag-awit kamit lang dito'y balay. Nangyawit aklatan manong nemi, nang take out, si Daemi, umagusgustuhan na, check enjoy. Kaya dagiti karuba mi manong nemi, nga ninananura, dagiti anak na manugang kinapuko na. Awan da. Ta nagkukuyog da nga katamanan nga napan nagpaspasyar, aglans dan to iti yarwan. Ay. Anak aron, kasi iti asawa ko nakman. Di nakamatipasyar. Dimteng ti Domingo manon nemi, impalagip ko iti asawak ngang kam makimisa. Masa dutak, nakilatan. Dito aklata balayin. Amon ti pa nagserbi kini hapon Diyos kitwa. Ori saan ka mapansumrek itsimbaan, kapilya, wano, yaman dita. Umanahin nga, at parintuming ka, kararag. Data ti pamatik. Saan nga naskan pa nga, saman, gusto ti ko na, awang kasbut lang, ti ko na nga sumuknal. Rodel, nakurang ka din ti pamati mi ti Diyos. Oh, api nga, biniglam kasi nalsod na ito. Naglukuhan. Api ibagam nga, nakurang nga. Hangkong imbaga, salsalud-sud eh. Agapot na sana ko na sumsumrit si Bawon, kapilyaw, no, anyaman dita nga, kagimungan, nakurangan ti panagtalik ko kingkwana. Kasi lang nangigbumat kanya kita eh. Panagsanabim kinaapo Diyos, ori nga sumsumrit ka na giti kapilyaw, no, simbaan, no, anyaman dita, kapasdak, na pagimungan. Umanay, nagkararag ka. Ano ti kararag mo? No, talna ka man, marla. At di ba kasi tawag kang katakaad? Adon na kita salsalud-sudam. Ano niya man kahit yung papanan ken John? Gayon, di ba tinagkado dumalayan?
Agungat ka pa yan. Wala ta. Nagbaling ka matan nga saludsud ka. Hamag nga dati nga saludsud ka. Awan tinaramidan mi mano. Takas tamat desisyon ti lalaki ni Rodel. Madlaw pa yan, anak ko, anong naming ng pati isuna 5 iskan kuana. Ha? Anak, kan kanahin nga ang ungit ni Papa. Ape ungtan na ka. No, masadagak no ka. Siyempre, kahit ko nga kaya ayam isuna. Madayo ka ko na. Magkawandak pa eh. Dati matno kakit. Saksaklutan na, kasasarita na. Tawad kung samtan. Mabanbanog laon na yung ni papang mo, anak. Yeah? No, kasta nga asid gam kita, padayon na ka, dayo mo sigot at nasa nakabawatan. Okay? Sige, mama. Anong name karabihan ti Domingo timawag akmanin kinibubod? Oh, mare. Obra mala. Uno ni Marem, ni bakit ko ti kasalita? Tsaka mo di cellphone number na, pare. Ikita mga amot no, maduktalan ni pare Rodel nga siya ti tawagan, imbes nga ni kumadrem. Baka no, dama di nga pangipapanan na. Anya ko ma. Pamangan ko nak no, ada kahit mong ibaga kanyak, may panggap kini Rodel. Ha? Sabagay, amok nga kadwa kayo. Baka agbadpada kayo nga damadi nga aramid na kita. Aking kinalub kayo. Uy, mare. Nasing patak. Hanga po na taging magam. No, daman makita kong mading aramid ni Rodel. Jack kanunungan. Ulitek, awan ti mading aramid ko. Nagbali na ka na pudno iti asawak kan di pamilya. Tata ka di panagatap mo kini Rodel? Doon din nagbalbaliwan na pare. Nagbalbaliwan. Iso nga daktal ti pamatik nga. Nagdalaki di sa bali nga babae ti biyak na. Baka amom. Mare, kasto ti may bagag kang kaya. Awan ti mabaling ko ibaga. Gapot ako mati ebidensya. Ngayon nuwan to ebidensya. Namnamayam. Idad kuntukin ka. Huwag gayam, ano ta, aramatin mo cellphone? Ang Facebook mo? At damare, parang nga una yung sasarin. Ngayon mabaling ko tumot nga agload, ag-data. Tapno, ma-open ko ti messenger ko. Kaya makabuyak ti Facebook, ano YouTube. Kastimare, i-search ko that Facebook account mo, tag-friend request sakta, i-accept mo. Tapno alalisto, ti komunikasyon ta. Tapno adad nga may patulod ko kin ka. Noon yaman di kita'y ebidensya nga kayat mong amuin. Sige. Sige man nga mare. Thank you. Thank you. Kasta nga ron tinaramid ko manong name nagludak. Kadeta, inaccept ko manong name friend request ni Bubot. Sa ako padas manong name dial ti messenger na. O mare, thank you. Sabi minas dito yung pag-communicate ng tang.
Upay naman ta kameraman. Apay? Upay naman ta kameraman. Sige. Deta. Open mit kanyak. Apay kasama ng matmat mo kanyak, pare. Adot nagbalbaliw mo na. Nabayagmat kami ng saan ka nakita. Nabaybay am sabat kami nga apay so tibagim. Ha? Siguro pare kabot sa anak mo nga nakapulbuso no na. Ada pa nagat-atap mo kini pare Rodel, di ba? Aslawan ti panagayat na kaniyak. Ngam kanyak mare. Ore no mambaybayan. Di bakat ko tibagina as pagarikan. Sanak to ang baliw. Kasat panagipatag ko keng kuana. Siguro kat saan kagbadpada ni Rodel. Ba mare. Ulitek. No adaman man ting aramid na. Saan ko kanunungan. Kad nungas pagarikan ta. Adaman madlaw ko. Kada ebidensya, ipakamok ka. Kamanak, pare. Kamanak. Sige. Maging kamanong nimi kaditi sumarunong alawas, nagpakada ti asawa. Ano to ko nam? Ito opisina, nakamang empleyado the outings me para into no. Bigat, agmamalim kan may sa harabi. Kadi. Kat, di ka may sang aldaw nga awang ka, ken may sang harabi. May duwang aldaw, ken may sang harabi. Agmalmalem, agpatpatnag, ken agmalmalem ti kabigitan. Papanan nyo? Anong naskan pa nga mamon, paano mi? Basta ada outings mi. Business outings. Sige. Di awang kantong harot ng rabi na bigat. Agmalamalam kan kabigatan. Oo, nawanak to. Sige. Awang mati, pakananuhan mi kini. John dito balay, no? Awang ka. Sige, ro. Dachilat kahit ko ibaga. Isa ka nang oras na kita kasapula ka. Amo mo, tituwang aldaw kan may sa mga rabi nga masapul ko. Arawaten, amin, amo mo. Ang naskan pang ibagak doon, yadagi jay. Uy, namuk amin, naong pagdanagam. Kaya doon adaman kurang na, alis tumat nga ibagam nga kurang, no? Ano dyan kurang na yunak. Dimteng nga rudet ang aldaw manong nemi. Laging kang dimteng det ang arabi nga awan ti asawa. Nakaturog yan manong nemi ni June kid kaputam. Nagagatak. Idata nga mang kuting-kuting ti cellphone ko. Tilada nga, papanak, nagti-Facebook, nag-jay YouTube. Eta, aging ka manong naming ada naipos. Impos ni paring bubot. Ni paring bubot na to ya. Ni kaduha naman ni misis na. Kaya nagdawa anak na. Idya nga banda. Another post. Diyay ni Rodel. Ada katugtugaw na nga babae. Adu manong nimi di kiting post ni Bobot. Ti grupo da. Musli, ada madagiti asawa kada anak da. Baka nirang Rodel, ti awan asawa na dita. Kanawan anak na. Tinawagak manong name ni Rodel. Saan sumungsumbat? Ni pare bubot manong name tinawagak video call. Ay, mare. Nabuyak na kita yung upload mo, na kita yung post mo.
Nakita pa siya dyan ni Rodel kanada katugtugaw ng babae. Mabalimad gamit si pamilya. Ha? Indugot mo ni misis mo? Imare? Kaya nagduwan na kayo? Uwan. Mabalin. Apeng harap na saan na kami yung tugot ni Rodel. Itay sa lutsud at keng kuano no apeng awang kayo. Matikanong babagim. Kas nakita. Sir ka po nang ako nakeng kang ag-friend request sa kinakasap mo tapno di kiti may upload, may ipupos ko kahit mabuyam. Dadyan ti may isang ebidensya. Di ka abay ni Rodel. Kaopsi namin madlang. Awang ba'y pamilya na? Isong isudat nagpareha. Kahit mga sawin. At relasyon na kitito ha. At pa naghatap ko yun. Ngayong inulimad ni Rodel ti amin. Tamo na siguro nga kipulong ha. Na talagang ipulong ko. Kapatasan ko kanunungan ti mading aramid na. Kasi na ko nakan ka. No adda pang kita nga mading aramid ti asawam sang ko kanunungan. No di ka ibagakin ka. Urayam nga isan kanyak ni misis ko dagitay daduang nga video no pictures taga tinolag ko iso na nga pasarep siya na edang ilimid ta isan kuntukin ka sanan mo umanahin data nga pamaniknek. Saan ka kagsahin na kasta ko madalay? Ilaban mo ti kalintigam. Mabalin mo tumat nga mapan kasarita na nga babae, tayo bagagtukin ka, ti address na. Sanin. Bayam da siya tungar ti magkasarita keng kuhana. I-record kunto ti pagsaritaan mi. Sa kunto isan keng ka. Ti audio. At numangig mo, nuan niya ti pagsalitaan mi. Hanap na ka nakatitata ng babae? Dahil dyan ang babae ko na? Ingrid. Madmadlaw ko, hindi ka talaga nga natagkat di Ingrid ki ni Rodel. Kurso natin ni Rodel, tinutupan ni Rodel, nagaslakay kaya't naningrid ni Mitchak. Mo asawan ti kasta. Gagangin lang tilalaki detan no talagang aramid na. Ti may kirelasyon nga ma. Kanya kakit, no siya lang kakit, dapat patigmat lang ti pamilya. Ngem ti atruman. Nalpasan manunemi ti panagsarita mi kinibubot. Isot at-adan ng panang palubos kun kadagiti luwak mano. Nagsangsangita. Nagsasaibegan. Nagan-anug-ugak. Awan ti amok na nagkurangak iti asawak tapno aramidan na ti kastoy. Daan iti basol nga ayat. Amo na nga basol. Amo na nga dakkel dahit adadagsen nga basol iti Diyos. Di man lang nagbuteng, kaya po Diyos. Kahit dahil tamat nga babae. Amo na nga si asawa ni Rodel, ngam api nga. Api nga pasbasol ta. Api nga nadaan da iti basol nga ayat. Ini malay ayan trik na kalbasan tinapahawat ka man nagsangsangit kumano. Kinitak man iti cellphone ko. Ada udyo nga insen kanyak manong name ni Bobot. Implay ko. Nangig ko manong name ti saritaan da Bobot ken ti babae nga ni Ingrid.
Kahit ko nga, si kamis mo ti mangamin, Ingrid, no peso. Obvious ba? Ay ayatan nak ni Rodel. Amo mat-asawa na. Kang kalawin ng ibagbaga. Nga nakasagana nga mangisina ti asawa na, nakamdagdan na. Kahit mo sawan, adam mo paspasama ka na kayo. Basta nag-check-in kami. Naglaing ni Rodel. Di nakanukayatin di asawa na, gabutalos siyangan. Gabuta siyak, na seksiyak, na pindasak, na bangluak. So nga siyak ti kayat nan. Kaya doon dito kung daway bubot. Nga dakam ton, kini Rodel tegden na, panawan ng ton, di kita ginana. Manong nemi ini-stop ko. Tadunggal mangig ko, tikarik katawa, gay, garigik, di nga babae, manong nemi laman duyok di puso. Kada di bagana, na din akong kayat, di Rodel, talos siya ang akon. Dumtang tutugundaway nga isudan tagdan na kat panawan na kamtun kinidyo. Manong naimisahan ko nga inuray pa nagahawid ti asawa. Kabigatan na manong naimi inrobot ko nagiti arwaten mong agina. Ba nagapakaskas daawan manong naimi ti anak ko. Apay ma, apay. At napapananta anak. Saan dantong nagsubsubli dito'y? Saan? Gabata sana tan ngipat patik ti amam. Sa pulan ng tong arod ni Papa. Saan nang amo ti papananta? Tawari siya anak, kadyak amo sa dino ti papananta. Alo, papananta arod kit di mo matam mo. Makamon ni Apo Diyos kadata. No sa dino pangituruhan na kadata anak. Nina na Nora manong nemi imalatiw. Ay, Marla. Nana. Nikit, aduman tiya. Anada kita. Arwatin mi nga gina, kanda kita adu mga kasapol ng mga gamit. Ne, agbakasyon kayo. Napanik na ako nana nga handa sa bali nga babae. Di asawak. Gusto panawan min. Di api ka panawam. Ilaban mo at kalintigam nga si katilagal nga asawa na. Awanin nana. Uray labang ko. Talagang siyak madla siguro tinagkurang. Bayan nyo nana. Takunadan ipatpatig mo ti may isang tao. Waya-wayam. Palubusan mo sa dinumat ti ayan tiragsak na. Gabuta patjem nga ni Rodel tiragsak ni Rodel kat adda ni sidong tibay sa bali nga babae kas jay awanin tiragsak na kadakad. Tiragsak na kat adda ni sa bali. So nga sanang naskan pa nga agbayag kam nitoy. Saan ko nga orayan nga ni Rodel timang panaw kada kami nana. Da kami nga ginatibang panaw kayang kuwan. Tanasaksakit, no dumteng di kundaway nga gawid ti asawa, kalpasan na irobot na dagit arwatan na kat ibaga nga panawan na kami. Tamakidan na nito sa bali nga babae. Ipatpatig ko ti asawa, ti ama ti anak ko. Kat noon yaman ti pakaragsakan na. Palubusak. Alala, kat no sa ita ti desisyon mo, anak ko, kat adalatakan kaya. Di awan no kanti karuba ko na. At damat sa bali karuba yun, nana. Nga magustuhan ka makisasarita ti kahit ko asawan. Nga makibagbaga ti problema. Ikit sa dinungar ti panan nyo, nyanto ti baga kini Rodel, kas pagarigan, tagsaludsod. At yung bati ko nga surat. Ngamjak, imbaga sa dyan sa dinot papanami. Isa mo imbaga, taori siyak na nakadyak amo na sa dinot papanami. Agawid ka sa dyan probinsya yo. Awan tinaskin nga pagawidak sa dyan probinsya. Tawan na kita naganakan yak. Dua ka kabsat ko at dadamat ti adayo. Ikit sa din nung papanan nyo.
Diyak ka mong ibaganana. Taori siya, diyak ka mo no sa dinot pangituruhan ni Apo Diyos kada kami. Ngayon yanda kami ni Tibas, manong nami ngagpamyanan. Simimplot nga dagos kanyak, manong nami no sa dinot papanami. At naikit ko, manong nami nagiganak idi. Kat amok na sa dinot ayanda. Sadyay, ikit ko kunak, takasinsin da dinanang. Isong anti. Sadyay pa panami manong. Ni Auntie Ling manong. Ini makasangpad kami, malamin manong nami kat kastaon ay si daon ni Auntie. Marla! Wana, Auntie siya. Anak mo dato eh. Wana, Auntie. Nagbakasyon kayo dito. Imanti mayon nyo ng bakasyonan. Di asawa mga ipapakino kinakuyog. Nagbati, Auntie. Ilagad, sumre kayo. Taktakay sa amin. Di pa isimang lagi duwang anak ko. Bale, duwang anak ko, tikadandanak, nga asawa daan. Di kita apukok ati ko Adatoy. Nailit tayo sa amin dito yun, Auntie. Alda ba sa kwarto? Nabakante. Sadya kayo nga kwarto. May kamay. Inuwaras ko ito pa nagkita kiti uneg manong. Naurnos. Alalalag to ko kayo. Gorka. Rugyak kumantik luto kayo. Tata kayo. Agbati latandanak ko ito yan. Duwate nga gluto. Alang nga ron. Gusto ko mamadibagang. Mamlos ka pala mo na. Ipak din pala na kita gamit yun dita. Ore takang kanayong latang na urnos. Nadalos na ito a kwarto oray ng bakante. Umay ka ito dumaw ng kusina na. Marla. Unanti. Inistoryak kini Auntie manong nemi nyo apay nga tinalawang mini Rodel. Kaya sa pulan na kayo nga ta. Mabali nga sa pulan na kamto, Auntie. Ngayon dyan na nga mo dito. Jack ba't pa'y nangigti ring ti cellphone ko tapno tawagan na ko ma. Hindi pa nga ta nakasagpad di malayo. Jack man na mo, Auntie. Kanyak ka mo, agad saan ka ko mga nagtaltalaw. Inuray mo ko mga dimteng, tapno agsalita kayo. Saan yun, Auntie? Gabutamok. Nga andadangan na sakit, no mismong ibagahan nga napatpatagan da diyan mabahay ng bita kami. Panang ipapan mo lang deta. Ngim iso ti pudno, Auntie. Tano napatagkam ko mga. Anak ko, pamaniknik. Ngam nalawag unay na ito yung pagnikanyak ti kumpadre nga kaobisinahan na. Nga panagkisarita na iti babae. At rubuman ti asawa. Nga nakasakana ka no, nga mangtalaw ni Rodel kada kami kat isuda tagdan na. Kat sakbay nga mapasamak ti kasta. Kaya kahit ko nanti nga kami tinagtalaw. Tayo pagsasawak nga Rod. Iba't pateg ko ni Rodel kat noon niyaman ti pakaragsakan na palubusan. Wala. Dahil desisyon mo. Dahil nagbaling nga gasat mo. Anang tirandam dito ita. Tapno biyag kami ita. Anak ko, Auntie. Nadamat ka disang kamasit nga urnong ko iti bangko. Nga sigalat maka-withdraw. Iwan, Auntie. Nga mamuk maibos na yay. Katsakbay nga maibos. Kahit ko kumatagtrabaho. Amo mada business dito may isang anak ko. At the bake shop na. Mabalim mo tagtrabaho sa diyay. Ang masapo pa lang agsusuro kang ag-bake Tada nga trabaho. Nga saan kalabas na para iyawat. Puno nyaman dita. Siya mo lang kasusuruan ni Esther nga bake. Kastulangan. Sursuruan ka
tadamot pagbigan nito tara through online ag business ka. No, makasusuro ka doon. Alaman nanti, nakasayasayat ni Hapod Diyos kada kami. Gabutan muna nga introng na kami dito. Kaya wala. Nung ni Hapod Diyos tubat at ko naman ka talagang awan ti kasasaya ata rin no saan nga iso. Iso na lang ta. Iso na lang ta inikan na ka. Iti asawa nga sa ambat nga mapagtalkan. Ang ideta na ko. Saan ka nga perpekto nga nangapili na sinatagbaling nga asawa? Ket posible nayaw-awan laeng ni Rodel, ket posible ang tumet, nagsublin tumet lang kaya. Nga tanti, kaya dapat makunamot lang happy ending ti istorya ma. Nagsublin to nga takanyak ni Rodel. Gawin. Kas pagarigan, tagdan nada ito deta nga other woman na. Oh. Awan to nga tatisada pag kinaawatan. Saan to nga tanga tumteng tigundaway nga maamiris ni Rodel, nga tinangisukatan na keng kakat saan nga rumbeng. Sa maysa, illicit affair. Basol kinapo Diyos. Basol nga ayat. Ket ti basol, saan nga agtalinad nga basol. Dumteng tigundaway, nga dushaan to ni Apo Diyos ida. Isuda nga aramid ti basol. Ket sa din nun tumat lang ti pagkamangan ni Rodel, samot lang anta kayo, nga gina. Kasta nga ta, ti ending, ti istorya. Ano kayat mo nga napintas ti ending na agad, kasta. Ngayon no saan, agtalinaed nga mapu kayo ni Rodel, agtalinaed nga awan ti ama ni John nga anak mo. Karabyan na manunay nagring ti cellphone ko, ti asawak ti tuwang tawag. Ngayon ko na sinumbatan. Awamat nga ti message na. No ka na hi, sa tinut ayan nyo, apay pinanawan dak, awamat. Nibubot ti tinawagak mano. Hello, kupad. Uy. Baga matatimawag ka, rantak ko tumawag. Ayan nyo. Iligad kahit na sahon nga amom nga awana kung awang kami sa dibalay. Kisungarot. Nabit pa nga timawag ni Rodel. Salasalod-sudan na no. Amok no sa din no iti naparan nyo. Katsaan ko nakatadak man na talagang amok. Baka nagsalud-sud yung karubayo. Amo da ka di? Takaruba yun, no? Ayan nyo. Sakula amo, no sa dinot papanamin niya agina. Idada kami talan. Idagtalaw kami dita. Diya balay mi. Diya pa amo no sa dinot papanamin. Kaging kahabayatan nga, papaamyanan tinaglugan namin niya, boss. Amo kon, no sa dinot papanamin ko na. Okay kam dito eh. Siguro, kinaykayat ni Rodel nga siyakon da kaming agin na ti pumyanaw. Inikap ti gundahoy na kitiduay. Amom, timawag kanyak ni Ingrid. Kastao ni taragsak na nga nangipakaam mo. Nga awang kayon. Imbaga nga tarayataan ni Rodel kang kuwana. Nagtulagan na ka no? Nga talagang agdinadan. Di tabalay? Di pagyananda? Saan say? Hanga kayat din Creed, siguro. Magkaagupat at apartment. Nayawawan di kayem ko. Di kumpadre. Nayawawan, Rodel. Uwin nga, Rod. Siguro, maamiris lang tumitlang bidot na naramid na. Awa nagpaut nga basol nga relasyon. Awa nagpaut nga basol nga yan. Masarutsut ko man, mare. Lumaamiris to ni Rodel ti amin. Kadagsubli ka na kayo. Maawat mo ka di bay? Tsaka mga sumbatan. Siguro masungbatak to. Numaarami na kasta.
Mapukpukaw ka di pa nakayat mo keng kuhana? Tsaka mo, karubeng ka di nga ayatin, tikas keng kuhana? Ayat ka di balang ti mariknak, saan ka di nga pungtot, sakit, gura, kaguram ti asawam. Gaputalin niputan na. Sige. Pakamuang ka lang, nonat mapasamak. Siyempre, kakaopisinaan kami. Dito lang, numaamuan na ito bisina. Nga ada illicit aperda. Baka padpada nga may kat. Na-restricto ti kumpanya mi. Awan ti kakasta. Ngayon no, may limad da, okay lang. Ngayon no, saan da nga may limad? Baka no, agpadpada da nga may kat itrabaho. Impas nagkumanong name iti pinasurusuruwang nag-bake kat maragragsakan na. Alisto ka makasusuro Sila the knowledge mo. Hindi adak pa lang di high school, auntie. The knowledge ko to baking. Oh, very good. Oh, kumusta? Ada pa-order mo. I-upload ko. When? At the page ko, iti Facebook, nga pag ipanakarig iti display, kada kita presyo ti tunggalan yung mga klase ng cake. Kada oray lang nga dag-text nga guder kanya. Aging ka manong name nga ti may sangal dawad na nagorder. Manong name yung sidiglang. May deliver ko nga mismo. Etan. Sangal daw, may isang order. Dukuhan, antahan kita kasasarong orderin. Nanti, jak samot magabinanin. Lagit dadat na bindas kita. Baga ano, kayam nga i-accept na kita order. Umumat nga awatin na sa mga kaya. Tulungan na kanti. Mabalik naman na tulungan. Ngayon tandaanan na ka. Ayun na, auntie. Napagkasosyon talaga nga, auntie. Ang bukod ang lata. Basta tulungan ka. Ito doon raat mat kanyak namanot tandang ko. Yung paglaki din tayo mahayak dito, auntie. May kami nga gina. Kaya nasing pagkat anak mo, Kin okay mat na kita kakasinsin ko. Awan ti makunahan na kanyak. Doon at ada ka katulungan kay. Sa kamadlag agbegan, makasta ka malpas mo noon, yaman na kita maitulong mo dito balay. Dagkal ti maitulong mo kanya, kada kami. Siya pa yun ti para laba. Ngarumben ko mga tandaanan da ka. Okay lang, auntie. Siya pa kitag bayad dati panagyan ko dito'y panagkasayanak kada kayo. Hanggang ka po libre. So nga, tumulong ka na kita rami dito balay. Hanak langit nga busy unay. Kaslasang ko napupuutan manong name di panaglabas ti aldaw. Ag-inem kami nga bulan kaya men. Kat nakaganganarin manong name ti negosyo kong cake nga online. So kayat mo akit mangalakan ti pwesto. Yan tangay, kabay lang matan ti gumatang ka na kiti daddo mga gamit mo. Tatno, ada i-manage mo. Ari nanti. Nukas pagarigan ng mga ramit at tagasta. Sanga dito sa dinungaron. Aday panagdarmi nga balay kini Rodel. Ada kalintagak sadya. Siguro, nabakansyan na nga balay. At tinamag ko kit sa nga kahit na di babae di asawak, nagdaid na sadya. Haging kaya manong naming malagip ko nga tawagan ni Nana Nora. Tinawagan. Nay, nakalagip ka man. Sika ko matawagan ka siya kamot numero. Ibagtamom ti numero. Nana, kumusta kayo? Agad kaskas di ka na siyat kami. Ay, sa din ayan nyo talaga aya. Adayo? Hanunin nga dayo na, 3 hours lang nga biyahe. Agad adayo Kumusta ti balay mi? Inabayagan ang nakarekop. Bagitiri daw kan tawa. Manipod di pimanaw kayo, namin sa pala nga nakita ni Rodel nga, imay. Imay lang nagsaludsod. Kalpasan agad pimanaw.
Dahil talang ano ko masapol ko mga malokatan, tabalayo, tapno madalusan. Mga ano, alala ka maperdi no saan nga madalusan. Pasari matdaldalos itiro, bayan nyo, yung taon na gagit, makastrik at nakalak naman. Pagkakit kita yun, nana. Pagkagsubliak tumatlang. Nagsubli ka, into no may nakasapulin ni Rodel. Nagsubliak. Ore awang kaming kin Rodel. Dabukod ko nga negosyo online. Di pa nakita? Baka saan tangang kaya iti Facebook. Ay, friend request ka na kayo. Friend tayo. Ipakita ka na kayo dagiti. Nag-adado nga order. Order na kanya. Nalaing akong nag-bake. Nagsusuro ka dito nag-bake. Kung kami dito kabagya ka na pa, nag-ada negosyo da akas to. Ni antik at sinusuruan na. Iso ada mo tinalis ko ito ay kasi nga negosyo. Iso nga, dahil may isa ka guy nga baker. Naging ka nga tinawagan na ni Bubut Manong. Hello, kumadre. Ay, kumusta ka ditan? Makit-kitam sama dikit i-upload ko. O nga ron, no, asa digla ko matita, kita, awan sa nga tapang nga nakita ti asawak, kat adamat address na. Kajak man na mo no nakita nan. Kat ori sa mong ibagan, sa ay nyan nyo, adamat address na ito online business mo. Nakadayo ka gayam. Wine. Kumusta damat tayo? Isungarad nga timawag kang ka, tap ni padamag ko. Nalimad na kidya. Isunga ka na ito lang na amuan ti kumpanya. Nga ada nalimad nga perda. Ada na kiti pamanek-nek gabuta. Ada na kiti kakita ka nakwada. Naikat dat. Hana? Awan trabaho ita ni Rodel. Kula na agad agsapul. Angin sa nga basta makaala ka, makastrik ka di trabaho. O reno, ada diploma. Na-stricto ita, nagdi kumpanya. Tamaganda, no anyat nakaikatam. Anyat sumbad na, mabaling ilay. Mabalimit siguro di pag-applyan na, agsaludsud na di nagkapon na kumpanya, no anyat rason, no apel nga naikat, no nagikat. Panagkunakit marigatan ni Rodel. Isuda pa ilang. Tsak mana mo. Urayan ta ano, mapasama. No, ada problema ni Rodel, sakbun ko at kamangan na. No, ada problema na mamam tumatlan. Ita ti saludsud. Baka mapasamak to. Nagsublikan ka, ti asawa. Maawat mo ka di pa'y. Wala da ka din kasukat na di tapusong. Diyak to aramitin dita. Nga mangalat ti kasukat. Ti asawa ka niya. Wala nga tanong matayo. Kit mabaluak siguro. Diyak kayatan. Damatan ni John. Pangimbuntunak ka rin iti amin panahon ko. Para tinaran niya ka masakbayan. Kabailakmat. Nagsipod ta. Adamatan negosyo. Adamatan trabaho. Kahit ko nagsubli man lang di balay mi. Tinawagag di ka Robby mga bakit. Nabayag ka nun nga. Saan nga nalukatan na kititawag ang tiri daw. Di agsubli ka di ka Roden. Buwan. Tayo dyan madlapin pag-iput-apak yung negosyo. Imbes nga nito eh. Teko na da, no sa din nagkapuam, siya di kamot lang agsubli. Nagpagatak nga Roden manong nemi, kini auntie, kat siyempre, kastaon iti panagyamyamang auntie, talagang nakasesiyat na hapon Diyos ka na kami nga gina. Tainturong da kami dito eh. Sana ka nakaadal ka ito ang agbake. Sana ka nandaan di trabaho kan negosyo, no? Saan na kami tunda ni Apo Diyos dito. Kahit kabuta kaya't mumatlag subli di balayo, ija ka ng negosyo. Wananti. Nalaman pa lang di ba kanta nga lote nga ginatang midasawag.
Baling nga dyan, iti pagipastik ka, iti basit lang pag-displayan, ken pagaramidan. Alang amit ng unang tibalay, ti pagbake so masapol mo talaga ipasdik ko nga talaga nga bake shop, tapno sa jayak nga trabaho. Nag-display ken mangalak tumantan tilugan ko. Among matag-drive. O nabisat lang pick up, mawaling ko pag-i-deliver, kauna. Anti, agsubliak to tapno umay bakasyon sa Marukan. Entol ka, no? Entol, no, at that time ko. Kaya mas pagarigan tada kahit at that time na, ibatik man kada kahit address ko, na kahit at sumarong ka. Manong name kasto ni tiragsak ni Nana Nora idi dumteng kami. Ay nakastag subli kay matlaeng. Alakit da kay man nga karoba. Dito yung negosyo na na. Alakit barabarig mat ano dan tumaitulong ko. No alaan naktong para iyawat mo kadagiti kasapulan di napyala nga pagpalapsak ti oras ken pagpakakita kiti kwarta. Abi ka din sana na. Kahit yung lagi di tumulong. Nagisarita ak manong name iti mabaling ko nga kasarita nga mga ipasdek. Iti kahit ko ipasdek. Iti sana pat nga narigatan manong. Aging ka ang mga rugrukin may patak diti bake shop ko. Nagkagatan ak manong name ka iti gamit ko. Malaksid kininana Nura nangalak pa manong name iti may sa akaduak. Tapno at katulungan. Edi, tagsalutsud ti anak ko. Ha? Anak, next year, sumurikan tumatang agbasa. Kinderak to, nursery pa lang. Di man, naghawid to dito yun, di man lang ang sublin ni Papa. Sana na talagang kaya ti Papa niya. Anak, nagkat pa yan iti trabaho. Siguro nakasapol mat lang ti trabaho na. Siguro nagtultuloy latat ti panagdanada iti ay chicks na. Sana tangalab ni Papa? Tsaka mo anak. Tsaka mo. Naruganan ti business mi manong name po nagkanaro. Masapol ko pa iti kaduwak. Manong name tayo amo naman ti agbake tapos kasta kita. Magabunan mi amin di kiti orders. Nagpanawagan na karo ti social media manong namin at iti asadag nga muna tag-bake at analysis na about baking. Ang nakaalak na tagos man. Kat nagmayan, nagagatangak pa yan ti service ko manong naming. Pati na ito may sa kadwa kat amo naman tag-drive. Kat adam at lisensya na, pasala iso ti mapa nag-deliver. Kaging kang iti may sa ngarabii manong naming nakasiran ti bake shop. Imlok tak masapa. Mostly no kag 4 o'clock o 3 o'clock agriin niya. Hindi madugtug 3 daw. Linokatak, nagigtutak. Rodel. Mabalin ti sumrek. Sige. Ada kalinda ka mga sombrek kapata duwata na nagkasosita na ito ng balay. Kaya ada kalinda ka mga agtugaw. Oris ako yung bagang agtugaw ka. Ni June, nakaturugan. Abi kasat langam. Adot kimutungam. Adot pimangitang. Mangitam, timading aramin, pumangit ka. Abe, ngay may ka. Amom ka din nga kamin, nambayagan nga mo. Taamin man tamapaspasamak. Ipagpakamom kinibubot. Ipagkamom at timbubot kanyak. Nakastar ka din ba trabaho? Saan ba?
Pwede nga yung grade, kumusta man tan? Di mo napututan. Di na kaya tagsikok. Hawanin ni Sola. Gabutan siya, ba't makastrak na trabaho? Tsakon may ito di kayat na. So, pinanawan ako. So, subli ka matan nito eh. Nawaya ka nga, subli dito eh. Balay mo na ito eh. Balay ta na ito eh. Maawat ng kalipay. Maawat ka dito balay. Ngayon ito puso. Nariga din. Pagawanan na ako makarig di basbasol ko. Nunas ka nga pa rin ito mga kinasangguan ng katarabida. Mapagawan na klaeng. Sangkang sangin na kasta. Kansangkag pa rin ito mga kinasangguan ng. May abot Diyos lang di mabaling pagparito man. Rodel, ipaneknek mo ti kinapudno. Nagbabawi. Tabarbaring numaalo ko mong pahit puso. Nangan kan? Nangan akon. Kahit mo ti maturo. Diyan bakat di nga silad. Santa ka di nga kasilad? O ano, sumray ka dito silad ta. Tagsilid ak sa bali ang silad. Ulitek. Ipaneknek mo. Barang no, mapasublik tupay. Ti dati apanagayat, ken panagtalek ko ken ka. Kasta nga ron, tinapasamak manong nemi kabalay kami, ti asawak ngem di ka magkaskasilin. Nagadadonak man nga rakupen, iwadag ko. Manong nemi. Agkakasangong ka mga mangan. When? Kaya mo ni June, manong nemi kayo nagsinublyanan kami nga naganak kang kuwana nga madamad no kan ito unek ti silid na nukastang maturog kami nga saan kam agsinilid. Nagsapol ti trabaho na manong nemi yung kaskasati nga saan nga nakasapol no kayat mo. Tulungan na. Duwata. Silduang ka. Kunak kang kuwana. Ison tinagbali nga driver, manong nemi nga para ila i-deliver, no kasta nga adara kita na skin nga may i-deliver. Renay takmod at sweldo na. Kahit no kensyanas, nga madama, no ag-sweldoak, di gadi kakaduak, manong nemi, ag-sweldo mat tinisuna, itid ko kengkuhan. Kensyanas, katapusan manong nemi. At dan di gadi kondaway, manong nemi, nga kaslanak lapas syared, mabaling ka din nga, sarita at salas. O sige. O. Ano pagsalitan ta? Flowers for you. Tutublian na. Balbaliwan na karman. Barbaring numaarim ka manin. Tabarbaring numaarim na, katsaktan na tumanin. Santun mo pasama. Santun mo pasama. Ikanikan. Almost 1.5 years manong naming inaluko na tiriknak ni Rodel. Kahit gabot na talaga nga nagsublimat lang inot ti ayat ko ken kuana. Balbaliw ng inaklon ko. Balbaliw kami nga nagdana. Balbaliw kami manong naming nagkakaida. Kahit no kasano ti samit ti ayat kada kami ididamo mi nagtultuloy na kasta. Gabota iti may kadwa nga gundaway nagsubli ni ayat na samsamit pa. Nadaan ti duwa nga adyen ni June manong nemi parehas nga babae. Nati agdama manong nemi awanin ti sapulik pa. Nagtultuloy ti business mi nga duwa manong nemi gabot nadaan iti 5 nga sanga ti bake shop. Buhay na kami nga duwa nga gasawa manong nemi ti wangman manage ket napindasan ti anayas ti bihag mi. Dabubot manong nemi ken ti asawa na nagbalimaten nga talutan nakda naragsak dalata. Gabot na nagtultuloy nga napudno ti tunggal may sa kadakwada
akas iti kinaragsak min kini Rodel. Ta saanen nga inulit pa ni Rodel, tinadaan iti basol nga yan. Dito nga rin ti pagkasalita mo, ginagyan mo nakloonay ti anos mo, nga nangurnos, kalbasan nga nag-insend kang ka, through your messenger, ti detalya ti pagkasalita. Thank you tilaing mo ng tedbiag, ng nibasa, kat sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, libliwak ang pagsalamingan ti biyag, kadagi di padak ka nagbuya, more power to your program. Ito yung nga rin nga pagkaya mo, Marla.